is your Filipino radio experience in Las Vegas. PHLV Radio. PHLV Radio. Live from Las Vegas, Katotong Bing Formento. Alright, magandang hapon. Hi and hello dyan sa Pilipinas. Ngayon ay magandang umaga na ng Miyerkules, December 6, 2023. Unang linggo na ng Kapaskuhan. Po? Narito na naman ang inyong abang lingkod sa isa na namang edisyon ng ating palatuntunang Abot Kamay, live mula dito sa online TV ng Studio 1 ng PHLV Radio Las Vegas. Ngayon ay December 5, 2023. Dito po sa West Coast, Martes ng alas 5 ng hapon sa maginaw na disyerto ngayon. At syempre sa lahat ng sulok ng buong mundo kung saan naroon ating mga kababayan, mga OFW, good morning, magandang tanghali, magandang hapon at good evening. Welcome sa ating palatuntunan at ngayon sa ating pambungad ay mamaya na natin hatid siguro kung nandiyan si Colonel Midel Aguirre, ang opisyal na tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. Kung naka-standby siya, pwede natin siyang isalang kaagad, Pero kung habang hinihintay natin siya siguro, ihatid muna namin sa inyo mga balita at ilang mga kaganapan dito sa lungsod ng Las Vegas na nilukan ng ating mga kababayang Fil-Am, Siyempre mga katoto, aming papaalam sa inyo saan dako man kayo ng mundo ng sanlibutan na roon sa pamamagitan ng ating programa. Alamin natin ang mga pinagkakaabalahan ng ating mga kababayang Fil-Am dito po sa Las Vegas, Nevada. Silipin muna natin ilang sa mga kukulay na okasyon o kasayahang dinadala natin mga kababayan. Sabik na magkikita-kita mga magkakaibigan sa tuwing mayroong mga pagtitipon-tipon o kaya nakakakilala ng mga bagong salta dito. Ito'y matapos ang mahabang oras at araw ng subsub sa trabaho ang ating mga kababayan. Alam mo, ganun yan Itong Nevada po, isa sa may pinakamataas na teacher shortage sa buong Amerika. Kaya naman, 7 batch na po ng mga Pilipinong guro na galing sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas ang ngayon po'y nagtuturo na sa mga mag-aaral dito po sa Clark County School District, dito po sa Las Vegas din. Kasama na po itong nakaraang linggo. So nagkaroon po ng Food at Winter Coat District action drive para sa mga bagong dating na Pilipino social mga special education teacher natin So panoorin muna natin habang inantabayan natin si Colonel mamaya papasok natin si Colonel Aguirre. Okay? Kuya Gyo. Ang pang-7 batch ng mga J1 Cultural Exchange teachers galing sa Pilipinas ay kasalukuyang nasa unang taon ng kanilang pagtuturo sa mga mag-aaral ng Clark County School District. Sa kanilang kauna-unahang winter sa Amerika, nagkaroon ng food at winter coat distribution drive para sa kanila. Pinangunahan ito ng Filipino-American Educators of Nevada sa pakikipagtulungan ng Asian Community Development Council at ng National Federation of Filipino-American Associations of Nevada. Sa kanilang pangungulila ngayong Kapaskuhan, hindi lang nakatulong ang naturang food and winter coat distribution drive, kundi naramdaman pa ng mga Pilipinong guro ang mainit na pagtanggap sa kanila ng Fil-Am community. This one is really a big help for us, especially for those newly J1 teachers here in Las Vegas. Magandang tulong po ito sa amin kasi ngayon medyo naninibago pa at saka nag-a-adjust po dito. In terms of financial po, talagang need po namin na may mga ganitong pagkakataon na para makakatipid-tipid din sa laking tulong po ito sa amin. Lalo sa mga baguhan. Opo. Being the first year na nahiwalay tayo sa pamilya sa Philippines, Christmas, syempre medyo siguro malungkot, Yes, yun po. Definitely po. Nakakamiss po yung Pinas, yung Pasko po sa Pinas nakakamiss. Pero sa tulong naman po ng Filipino-American na nababawasan naman po yung lungkot.
We miss our family po. My friends, Yes, my we best really friend. miss them. We miss our family. Of course, yung pong Pasko sa Pilipinas is one of the most awaited event of our family tradition. Yeah. That's right. And with the Filipino community coming together to, extend a little help by all of these things that nakikita nyo. Ano po masasabi nyo? Ay, napaka-grateful po namin na maging part ng FAME. Hindi po namin inaasahan na merong ganito pong klaseng organization para sa amin. We all knew na magiging teachers po kami, pero we didn't know that we will be welcomed like really warm sa ganito pong paraan. Kayo naman po. Yun po, we are so thankful and grateful kay God kasi may community na ganito na nagsusupport sa amin. Hindi lang financially, kundi pati yung relationship. Because I have an 8-year-old and 3-year-old which needs a mom basically, but I want to be there, so every time that they need something to be assisted of, I make sure I'm there, even though it's through internet and even though I'm miles away, and I make sure I make time for that. Katotong Bing, isa sa pinakamalaking supporter ng mga Filipino-American dito sa Las Vegas ay ang Asian Community Development Council or ang ACDC. Nakausap natin ang kanilang founder. I think it's great that we're here. There's such a shortage of teacher in our community, and to have them come and teach our kids is amazing. It's wonderful to have them, but we need to do more as a community. They also come here. They need, they're missing their family, so we need to celebrate with them as much as possible. What we're doing is also making sure that they get food once a month to make sure they have what they need, right? But they're always needing other things. Like from the Philippines, they're not used to the cold weather here. So if we can get donation of blankets, donation of new coats and stuff like that for them, it'd be great. But we all in the community to help because we know that teachers are needed, and it's really great that they come all the way from the Philippines to help educate our kids at the same time. Masaya naman ang Philippine Consulate na sumuporta rin sa naturang event sa pamamagitan ni na Vice Consul Levi Malalay at ni Las Vegas Honorary Consul Amy Belmonte. Really, really happy to welcome all the teachers, the last batch, to this event. And yes, indeed, they're very happy na nandito tayo to really make their first Christmas here in the U.S. a very memorable one. So, you know what? We're so proud of them. We thank them for even leaving their families and sacrificing so that they not only can make, of course, a contribution to our community, but of course also to make their lives a little bit better. So, Merry Christmas to everybody. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. God bless everybody. Katotong Bing, halos taunang ginagawa ito ng organisasyon na Filipino Educators of Nevada sa mga dumadating na bagong guro, kung saan ang kanilang pangunahing layunin ay ang makipagbigay ng kaukulang asistensya. Bahagi ng kasayahan, of course, especially Batch 7. This batch is really very lucky. We have FAME in collaboration with Asian Community Development Council. They get this food assistance not only for today but for the rest of the 6 months. They'll be receiving a food assistance from ACDC. Not only that, all of them won during the raffle. Walang umuwing luhaan. Yay! Inyong napanood, Katotong Bing at mga tagapakinig ng Abot Kamay, ang Pangulo ng Filipino Educators of Nevada na si Dr. Michael Santa Juana. Galing po sa Celebrity Center of Las Vegas, ito po si Kuya Yo ng PHLV Radio para sa Abot Kamay ni Bing Formento. Alright, thank you very much, Kuya Yo. Araw-araw nating ginagawa yan talaga dito, no? Mga kababayan natin, siguradong magbubuhay stateside na yan. Siyempre, gagawin nila, pagkagising sa umaga yan, papasok ng trabaho, pagkatapos ng trabaho, uwi na sa bahay. Yan ho ang normal na ritual ng ating buhay. Kaya yung mga bagong dating na yan, ganyan ho ang sasapitin nila rito. Kaya naman paminsan-minsan yung ating mga kababayan ay gagamitin nila ang naitatabing budget na pangliyamyerda. Huhugutin nito para sa huling araw ng trabaho ay magliliwaliw, hindi ba? Alam niyo na, yung mga atat na sumayaw sa halip na umuwi ng bahay ay didiretso muna sa bahay aliwan. O di kaya sa mga okasyon na mayroong sayawan, o kainan, karaoke night. Pero ang karamihan uupo sa mga paboritong katsing-katsing na mga slot machine, na mga suking casino. Naku, sa mga
natatalo dyan sa libangang mga salot na machine. Itigil-tigil na nyo yan. Ang mga kababayang naglilibang dahil nais makabawi sa mga natatalo. Naku po, sa kalaunan ay nahihibang na. Naglilibang pero sa kalaunan, nahihibang. Okay, salamat sa paghatid ng kwentong yan sa ating mga kababayang Fil-Am na magbubuhay stage dito. Ating kasamang yo, marami. Inyo pong natunghayan yan at napanood. Ang ilan lamang po yan sa mga okasyon pinagkakabalahan ng ating mga kababayang Fil-Am dito sa Nevada. Okay, magtungo naman tayo mula dito sa West Coast, punta tayo sa East Coast, ano? Tunguin naman natin ang kabilang ibayo ng Amerika, ang East Coast, dyan sa Maryland, Washington DC. Alamin natin ang balitang nangyayari sa iba't ibang bahagi ng mundo at ilang mga mahalagang kaganapan dito naman sa Estados of America. Ano? Yan naman, tinutukan ng ating dating kasamahan po natin tunong araw, desk editor ng Philippine Star, Evening Star, at dati rin siyang ABS-CBN News Desk, ang ating katotong Rodney Haleco, alias Bong Haleco. Okay, look, panoorin natin ang kanyang kabuong report. Rodney. Yes, Ding. Dito ang balita dito ngayon sa Washington DC, sa wakas tinapos na rin ni Alabama Senator Tommy Tuberville ang kanyang pagharang sa promotion ng daan-daang opisyal na militar bilang protesta sa issue ng abortion sa loob ng satatahang Amerika. No? Mm-hmm. Kanina ay nakalusot sa kumpirmasyon ng 425 malataas na opisyal ng Army, Air Force, Navy at Marines. Tumagal ng mahigit 10 buwan ang pagharang ni Tuberville. Ayon sa batas, lahat ng promotion ng militar mula ranggo ng koronel hanggang sa mga 4-star generals at admirals ay dapat dumaan sa Kongreso. Sa huli, wala rin na pala ang ginawang pagharang ni Senator Tuberville. Samantala sa Kongreso pa rin pinatalsik ng mga kapwa niyang mababatas si New York Congressman George Santos matapos ilabas ng Ethics Committee ang resulta ng kanilang investigasyon na inabuso at binusa umano ang sariling campaign funds. Ayon sa ethics report, winaldas umano ni Santos ang pondo para sa Botox at shopping sa Sephora, ang sikat na tindahan ng mga makeup at cosmetics. Naharap din si Santos sa patong-patong na kaso ng panloloko, pagkupit at pagsisinungaling sinampa ng Department of Justice. Samantala, kinusap ng Pilipinas sa mga opisyal ng Iran para mapalaya ang 17 Filipino seamen hawak umano ng grupong Houthi sa Yemen at wag na idamay iba pang mga Filipino seamen sa ginagawa nilang gera sa Israel. Padrino ng mga Houthi na isang terrorist organization ng Iran na siyang nagpopondo at sa grupo at nagsusupply ng kanilang armas. Ang mga Pinoy ay mga tripulante ng Galaxy Leader, isang cargo ship na inagaw ng mga Houthi sa Red Sea noong nakaraang buwan. Naniniwala ang mga Houthi ang barko ay pamag-aari ng isang Israeli. Ilang beses na naglunsad ng grupo ng drone at missile attacks laban sa Israel pero na-intercept ng mga barko ng US Navy sa Red Sea. So, Bing, yan na muna ang mga huling kaganapan dito sa Washington, D.C. Okay, kasamang Rodney Bong Haleco mula dyan sa Maryland, sa Washington, D.C. Ngayon magtungo naman tayo sa Pilipinas, nating minamahal. Kung wala pa si General Zamudio, siyempre, nandiyan naman ang ating kasamang si Kuyang Jesus Felix Vargas. Okay? Pero bago yan, nagkaroon po ng isang pagsabog. Grabe yung nangyari dyan. Yung bang nagulantang kami sa balitang magkasunod na dalawang nakakabalang balita dyan sa Pilipinas. Ang amin pong natunghayan dito sa social media. Yung una ay ang malakas na lindol at sumunod ay ang nangyaring pagsabog ng bomba dyan sa Mindanao. Sa Mindanao State University sa Marawi City habang isinasagawa ang isang misa noong linggo ng umaga December 3, 2023. Kalunos-lunos ang sinapit ng mga biktima. Lindol, pagsabog ng granada. Well, bago natin pakinggan ang pambansang mga balita at mga balita pa dyan sa Maynila na panoorin natin yung in-upload na video ito. At kung ano yung lumabas na pangyayari dyan, Kuyang Yo, pakihataw nga yung nangyari dyan. Yung pagsabog sa Mindanao, sa MSU. Nandiyan pa ba?
Unahin ba natin yung pagsabog o yung ating yung nabalitaan nating lindol? Lindol o yung Lindol o yung pagsabog? Sige nga, tingnan natin kung ano yung ating mapapanood na mga bidyong nakuha dyan sa Mindanao. Ang una ay pinadala ng ating kapatid na si Jojo ay malakas na lindol dito sa Jensen. Ayun nga. Large earthquake was reported off of Mindanao Island in the Philippines. Ano ang kinakatakutan ng The Big One? Gaano ito kalakas? Anong lugar sa Pilipinas ang maaapektuhan? At kaya bang ma-predict ng mga eksperto kung kailan ito mangyayari? Yan ang ating aalamin. Ayon sa pag-aaral, maaaring gumalaw anumang oras ang West Valley Fault sa Metro Manila na isang mapinsala at mapanirang lindo ay tinatawag itong The Big One. Dalawa ang pangunahing dahilan kung bakit nagkakaroon ng lindol. Una, ang tectonic earthquake at volcanic earthquake. Ang volcanic earthquake ay nagsisimula sa pagsabog ng bulkan. Sumasabog ang bulkan kapag gumalaw ang magma sa ilalim ng lupa o tinatawag na magma static pressure. Kaya nakakaramdam tayo ng pagyanig o lindol. At kung titingnan natin ang geographic location ng Pilipinas, tayo ay kasama sa Pacific Ring of Fire kung saan ang lugar na ito ay nagtataglay ng mas maraming aktibong bulkan. At alam nyo rin ba na mas marami palang bulkan sa ilalim ng dagat kaysa sa lupa? Ikalawa, ang tectonic earthquake. Nangyayari ito kapag ang dalawang plate sa ilalim ng lupa ay gumalaw. Malakas na lindol ang The Big One. Sa banta ng The Big One. Okay. Alright. Yan ho ang nangyari, malakas na lindol. At ngayon, sa lungsod ng Manila muna tayo. Wala si Katotong Jerry. Mukhang may mahalagang mga nilakad itong mamang ito. Doon muna tayo sa lungsod ng Manila mula sa kolumnista ng Police Files People's Tonight at dating manunulat ng PCI and PCIDG. Ano ko yang nasurpresa ba kayo dyan sa extended yung ilang linggo ang PNP Chief General Acordo sa kanyang pwesto? Medyo nakalma yung tensyon sa nagdaang mga araw dahil inaasahan na i-anunsyo na ng Pangulo ang kapalit, pero in-extend hanggang January 26, 2024. Di puga. Sige, alamin natin ang mga balitang yan sa atin mula sa lungsod ng Maynila. Narito si Koyang Jesus Felix Vargas. Yeah, bago yan, Koyang Ding, Katotong Ding, dito muna ako sa nag-iinit na balita tungkol sa tandem o ang pagsasama kapit kamay ng dalawang pangunahin nating politiko, si PBBM at si PP Sara. Mukhang magigiba ang mga membro na unit team ng mga Duterte at Marcos. Nitong Lunes, panayam kay Vice President Sara Duterte, natahasan niya sinabi na hindi siya sang-ayon sa plano ni Pangulong Bongbong Marcos na bigyan ng amnestia ang pakikipag-usap uli sa komunistang CPP, NDF, NPA para sa kapayapaan. Niniwala si VP Sara, hindi dahil sa kapayapaan ang amnesty program ni Pangulong Bongbong. Ang nananawagan nito ang pagkakala ng Pangulo ang kasunduan ng panghalaan at NDF sa Oslo, Norway na tinatawag ng kasunduan ng mga demonyo. Hinikayat ni VP Sara si PBBM na ituloy na lang ang nasimulan ng National Task Force on End Local Communist Armed Conflict or NTF na binuo ng kanyang ama na si dating ex-president Rodrigo Digong Duterte at pinondohan ng bilyones noon at tinutuloy sa kasalukuyang administrasyon. Magugulita na pinutuloy ni President Duterte ang pakikipag-usap para sa kapayapaan sa grupong komunista at matapos mabigo ang ilang beses ng negosasyon sa labas ng bansa. Kasunod nito, binuo ni Digong ang NTF-ELCA at iniutos sa AFP na lipulin ang NPA na tinatawag ng terrorist group. Wala pang pahayag ang Malacanang sa naging statement ni VP Sara kontra sa amnesty program ng administration para sa CPP, NDF, NPA.
Pero, umalma na ang Makabayan Flag hanggang sa kayang ni Bibi Sara. Simula na ito ng bangayan ng dating magkaalyado. Ito sinasabi natin na walang permanenteng kaibigan at kaaway sa politika, ang lahat ay pang-personal na interest lamang. Actually, matagal nang may lamat ang unity team simula ng tanggaan ng kapangyarihan ni House Speaker Martin Romualdez, pinsang buo ni PBBM, si Pampanga Representative Gloria M. Arroyo, na best friend ni Vicky Sara at pagtanggal sa confidential funds ni Sara sa Office of the Vice President at Department of Education na nakakahalaga ng kabuuan 650 million pesos. Lalo nang lumala ang hinanakit ng mga Duterte kay Romualdez sa pag-recruit ng huli sa mga miyembro ni Digong sa PDP laban tungo sa Lakas CMD. Naakusahan nga ng dating presidential spokesman ni Digong na si Harry Roque na para si Romualdez daw ang ginagamit ni PBBM para durugin ang mga Duterte. Dahil wala raw ginagawang hakbang ang Pangulo para pigilan ng kanyang pinsan sa pagdurog sa mga Duterte. Pwede naman. Anyway, hinuhulaan na ng mga political analyst ang pag-iwalay ng Marcos at Duterte tulad ng breakup nila Catherine Bernardo at Daniel Padilla na after 11 years ay naghiwalay ng kama Estepalat. Asahan ang matinding bakbakan pagpasok ng 2024. Subaybayan. Ito po yung inyong balita galing sa ating kasamang si Joey Venancio ng Police Files Tonight. Yan muna, natutumbing. Alright, maraming salamat Kuya Jesus Felix Vargas. Okay. Isunod naman natin habang inantabay natin si Colonel Aguirre. Sinabi ko kasi sa kanya alas 10 pwede siyang pumasok. Baka naman inantabayan na niya alas 10 talaga siya papasok. Isunod muna natin isa lang ating editorial portion. Ang ating editorial ay may kinalaman sa inilabas na babala ng BIR sa mga social media bloggers. Oy, makinig po kayo mga social media bloggers. At ito hihalaw sa pahayagang Filipino Star ngayon na may kinalaman sa babala ng pangongolekta ng buwis ng BIR na pinamagatan nilang habulin din ang malalaking isda. Okay, take it away, Kuya Johan! Mga katoto, dyan sa bansang Pilipinas na naghahanap buhay gamit ang social media, pakinggan ninyo ito. Alam kong baka nakalitaan ninyong inilabas na babala ang kawanihan ng Rentas Internas o BIR sa mga katulad nating nasa social media. At para sa inyong kaalaman, ang babalang ito ay inilabas din sa editorial ng pahayagang Filipino Star ngayon na kanilang pinamagatang habulin din ang malalaking isda. Ganito ang kabuuan sa nilalaman ng nalathala ng nasabing pahayagan na may petsang November 28, 2023. Nagbabala ang Bureau of Internal Revenue sa social media influencers, vloggers at content creators na dapat magbayad ng buwis para hindi sila makasuhan. Ayon sa BIR, hindi umano pinapansin ng influencers ang kanilang panawagan na magbayad ng buwis. Marami rin umanong sa influencers ang hindi pa nakakapagparehistro sa BIR sa kabila na ilang ulit na silang nagpapaalala. Ang patuloy umanong pagbaliwala ng influencers sa panawagan ng BIR ay maaaring maging dahilan para sila'y makasuhan ng tax evasion. Ayon pa sa BIR, hindi lamang vloggers at influencers ang kanilang minomonitor, kundi pati ang mga online gamer na kumikita sa paglalaro. Ayon pa sa BIR, kumikita ng malaki ang influencers kaya nararapat lamang na magbayad sila ng buwis sa pamahalaan. Kapag hindi nakapagbayad, kakasuhan sila ng tax evasion na may multang 500,000 pesos hanggang 10 million at pagkakakulong ng 6 hanggang 10 taon. Nagsimulang i-monitor ng BIR ang media influencers at vloggers mula pa noong 2021 at sa kasalukuyan
250 social media celebrities ang nalaman nilang kumikita ng milyong piso bukod pa sa mga freebies. Wow! Sa kabila na kumikita ng malaki, hindi nagkukusa ang mga ito na magbayad ng buwis. Hinihintay umano nilang magboluntaryo na magrehistro pero walang pagkilos at nananatiling dinededma ang BIR. Sa ilalim ng Revenue Memorandum Circular number 97-2021, ang influencers ay nararapat magbayad ng income and business taxes. Maaaring ito ay percentage tax o value-added tax o VAT. Ayon sa BIR, ang influencers ay kinukonsiderang self-employed individuals. Desidido ang BIR na habulin ang media influencers na hindi nagbabayad ng buwis. Hindi raw nila titigilan lalo pat lubhang kailangan ng bansa ang karagdagang pondo. Ang makokolektang buwis ay malaki umano ang may tutulong sa pagpapaunlad ng bansa. Nararapat namang magbayad ng buwis sa mga kumikita. Nakasal ito sa batas at ang hindi makasunod sa patakaran ay makakasuhan ng tax evasion. Pero sana ay ganito rin kabagsik ang BIR sa mga malalaking isda na hindi rin nagbabayad ng tamang buwis. Maraming malalaking kumpanya ang umiiwas sa pagbabayad ng tamang buwis, hindi ba? Meron ding mga kumpanya na kinukutsaba ang mga korap na BIR officials o employees para madoktor ang babayaran. Huwag sa malilit na isda lamang tumutok ang BIR, kundi sa malalaki rin. Mas maraming masisingil sa malalaking isda. Yan ang kabuuang editorial ng pahayagang Philippine Star ngayon. Siya nga naman na. At ano na ang nangyari doon sa naon na nilang sinampahan ng kaso? Yung sinasabi ng BIR na mayayamang opisyal ng malalaking negosyo. At ayon sa BIR, ay mga hindi nagbabayad ng tamang buwis sa gobyerno. Walang iba talaga ay walang ibinayad na maski 5 duling. Tama ang sabi sa natathala na meron ding mga kumpanya na kinukutsaba ang mga korap na BIR officials o employees para mga doktor ang babayaran. Aba nako, huwag naman sa maliliit na isda lamang tumutok ang BIR. Sa malalaki rin na mas maraming masisingil sa malalaking isda, hindi ba? Pasko na, tiyak na dadalaw ang mga opisyalis ng BIR sa kanilang mga suking malalaking kumpanya at babati ng maligayang kapaskuhan. Kung talagang gagampanan lamang ng tama at maayos ng BIR ang paniningil ng buwis sa mga malalaking negosyante nang walang paligo-ligo na pagbibigay ng pabor sa mga padrino ng mga korap na BIR examiner, aba, panalo ang gobyerno at gaganda ang bukas ng bansa at meron tayong pag-asa sa kinabukasan na masasambit nating Pilipinas, aangat ka! Mamaya, ang tabihan po natin yan, pag-uusapan natin. Alright. Mamaya, pag-uusapan natin. Kasi narito na ating magiging panauhin sa oras nito. Walang iba kundi ang opisyal na tagapagsalita ng Sandatang Lakas ng Pilipinas sa katauhan ni Colonel Medel Mandia Aguilar. Bigyan muna natin siya ng pagkakataong makabati, bumati sa ating mga manonood. Sir, good morning dyan sa Pilipinas. Good afternoon po dito. Magandang hapon po sa ating lahat. Good morning from the Philippines. At binabati ko po ang ating mga kababayan dyan sa bansang Estados Unidos. Although nakapunta po ako dyan once during my schooling sa North Carolina, sa Fort Bragg. Ayun, I think Fort Liberty na. Wow. And it's really excited to be able to go back there, hopefully soon or after retirement. And to visit again some of the friends that I knew when I was there. And also, yung mga meron din po siyempre tayo mga kamag-anak kung nandyan. So, binabati ko rin po sila. Okay, maraming salamat sa inyong pagpapaunlak na sa aming makatalimitin dito sa ating programa sa PHLV Radio Las Vegas, Colonel. Kasama din po natin sa ating programa mga magigiting nating katoto sa pamamahayag mula dyan sa East Coast. Dyan po si dating desk editor ng pahayagang Philippine Star, Evening Star, at nasabak din yan desk ng ABS-CBN News Team noon, si Director Rodney Haleco. Dyan naman sa Maynila, kasama na rin kasalukuyan sa talakayan yung dati nasa People's Tonight Police File columnist Jesus Felix Vargas. At hindi nakarating yung ating anchor ng DWIC sa si dating General Jerry Samudio at yung ating dating itong Pulitzer winner nating Manny Mogato nagpaalam na hindi daw natin makakasama ngayon. Alam namin na ang goal po ng AFP General, Colonel,
magiging general naman kayo sa darating ng mga panahon eh. Being the protector of the people plays a crucial role in preserving peace and harmony by defending the country against terrorism and other forms of threats. Hindi po ba? So, ngayon po, may mga problema tayong nakakaharap dyan sa mga taong labas kung tawagin natin, yung mga New People's Army. May report nga kaming tinanggap dito mula sa 802nd Infantry Brigade sa pinamunuan ni Colonel Noel Bistuir na may mga panawagan yung mga magulang na mga NPA na mga anak na sa bundok. Sa kasulukuyan na Colonel, ano na po ang sitwasyon ng ating mga NPA dyan na lumalaban sa atin? Kasi nagpasimuno nito, wala na si Joma Sison, yung mga kasawang Benito Tiamson. Alam namin na maganda ang mga programa ng Task Force ECLAC para sa mga nagbabalik loob ng gobyerno sa mga rebelde. Ano po ang latest strength ng CPP, NPA, NDF sa ating bansa, Colonel? Pagdating po sa local insurgency, malaki po ang ibinaba ng bilang ng mga kasapi ng CPP, NPA, NDF from more than 5,000 in 2016. The number now is less than 2,000 or a little higher than 1,500. And the number of guerrilla fronts, the main unit of the CPP that is involved in the implementation of its program is down to less than 15, but all of them are already weakened. So therefore, they are no longer capable of conducting offensive or tactical offensive or and at the same time implement programs. So these are the success of the campaign against communist insurgency. But this time, of course, the NTF-ELCAC will continue to exist because it is not yet finished with its job of ending local communist armed conflict. But right now, we are pursuing different approaches. So first, the NTF-ELCAC will continue to exist to integrate all efforts of the whole government or whole of nation approach. Meaning, while there is the military, the security forces addressing the armed threat that belongs, they all belong to the Peace, Law Enforcement, and Development Support Cluster, supported by the Situation Awareness and Knowledge Management Cluster for the intelligence communities and the Strategic Communication Cluster. There are also other clusters, 9 of them, that are addressing the socio-economic factors that are being exploited by the CPP to radicalize our people and to join them against the government. So this is a whole-of-nation approach that will continue to be implemented by the government through the NTF-ELCAC. And at the same time also, since we know that some of the remaining members of the CPP are facing charges in court, criminal charges. Yeah. The government is actually offering this amnesty program supported by the Enhanced Comprehensive Local Integration Program so that they will be able to return to their society, to their community, free of any legal sanctions for crimes that they have committed in pursuit of their political belief. Meaning, these are not personal crimes that they committed because the crimes covered by the amnesty program has certain limits which only cover the political crimes. Now, the ICLIP, of course, is there to make sure that they have something to use or to capitalize on when they return to their mainstream society. You have to retool them, reskill them with new knowledge because what they have learned from the underground is about pulling the trigger and firing it against the enemy or against us. So we have to equip them with new skills so that they will be able to find livelihood while having their new life. Now, I think one of the issues that is getting the attention today of many Filipinos, not just in the Philippines but probably abroad, is the joint statement issued by the Philippine government and the National Democratic Front. Let me explain that number one, the Armed Forces of the Philippines supports this
statement for the reason that it spells out already the vision about ending local communist armed conflict, that there will be cessation of armed struggle, meaning the CPP or the Communist Party of the Philippines will change its methodology or its view about implementing reform, and that is now they are leaving armed struggle and accompanied by the transformation of the CPP, NP, NDF, for I think it is about transforming this organization into something that will advocate not armed struggle but probably political reform, and that will be true peaceful means. So at the same time, while this joint statement was issued or published, our understanding in the military sector, on the security sector, is that we will continue to conduct our military operation in support to NTF-LCAC, meaning we will continue to hunt those remaining members of the CPP-NPA, and that, of course, this will be supported by the Armistice Proclamation, which has also a timeline supported by ICLIP, and therefore we will accept no preconditions that will be set by the other party for this negotiation to continue. So these are, I think, important information that our people should know, that there will be no let up in our security operations, and that we will continue to implement the amnesty, the ICLIP, the NTF-LCAC will continue to exist, and so therefore we are just waiting for the response of hopefully this will be favorable, because once they end armed struggle, that will mean peace in our country. Okay. So, bigyan ko na pagkakataon makapagtanong ating kasamang si Rodney Haleco, Colonel. Rodney, mula sa East Coast sa Washington, D.C. Nasa yung pagkakataong magbigay ng katanungan kay Colonel Aguilar? Yeah, kasi ako mas concerned ako doon sa external defense and I don't know if Colonel Aguilar can address yung mga latest developments dito sa West Philippine Sea, no? Kasi parang nag-aalboroto ulit yung China nung nagsagawa ng joint patrols, no? Yung US tsaka Australia kasama ang Philippines. So alam ko binamansagan nila ngayon yung mga maritime itong swarm ng mga Chinese militia, supposed to be fishing boats, pero makikita naman sa litrato na napakalinis ng mga deck mukhang walang nakadampa man lang na isda doon sa mga fishing boats na yan. So Colonel Aguilar, ano bang can you give us an update kung ano yung latest niya sa West Philippine Sea? Actually po, pagdating sa West Philippine Sea, patuloy naman po nating ina-assert ang ating sovereign rights, jurisdiction, and of course to our territorial seas, our sovereignty. This is to ensure that first, it is our countrymen who will benefit from the resources therein. Number two, that we are able to secure or to implement environmental programs in maritime zones that are under our jurisdiction, and ensure also the safe passage of all vessels that are passing those important waterways that are within our exclusive economic zone. Now, we also know the stand of China, because they're claiming the whole South China Sea to be part of its territory. It's quite surprising how a country could own a big, large area of water that probably it has its name China, but it's only an adjective to describe its location because it is located south of China. So even their historical basis is not evidence-based, meaning their claim has no basis at all, and it is contrary to what the United Nations Convention on the Law of the Sea is saying, and at the same time supported also by
a ruling that favors the claim of the press of the Philippines that there is no such thing as 9-dash line over which China could impose its sovereignty. So what is happening also is that they are conducting several forms of harassments or violations of international conventions that could prevent collision at sea. So that's why the reason why the Philippine government is has filed already hundreds of diplomatic protests against China, and we will continue to do so because their presence in our waters is not authorized. It is illegal. Our Secretary of National Defense even described them as squatter in our area. So, and also we also understand the strategy that the government is using, which is diplomacy, because we have to be smart in pursuing our national interest, considering that China is bigger and stronger in terms of military and economy. But in terms of information and diplomacy, I think that's where the playing field is leveled, and to where I think right now we have the advantage, especially that we are employing this transparency approach, meaning whatever they are doing in the West Philippine Sea, their presence there, their harassments, their illegal activities, we are actually telling the world because we believe that it is the international pressure that will force China to change its behavior, at least for now, not to resort to interference in our rotation and resupply mission at the Ayungin Shoal and other islets and shoals that we have occupied, and later on probably, and to stop the reclamation activities that is destroying the environment. Can at the same time, can I just have a quick follow-up lang kasi kayo po yung PIO. And Secretary Teodoro already mentioned na isang arena kung saan China is trying to fight us is in the area of information and misinformation, no? Lalo na sa social media. Matanong ko po kayo, kayo po ba na biktima na ng mga troll sa position nyo? So far, so good. I have not been targeted, or probably they are targeting me because I really speak loudly against their actions. But I made sure that all of my statements are accurate, because no matter how hard they try to attack me, if what I am saying is true, then there's no way that they can destroy my credibility. That's right. That's why I'm always guided by accurate information, and at the same time policies, doctrines, convention, laws, so that I will be able to answer their allegation or their claim to the benefit of our people. So, wala naman pong problema sa akin. Hindi naman ako tinatarget pa ng kanilang mga nagsasalita. And I think even if they are targeting somebody else from our country, that's not effective, because if you will look at the sentiment of the international community, meaning the other countries, they are all in favor to the stand of the Philippines, while no one has actually expressly supported their claim at the South China Sea. Okay, sir. Bigyan natin ng pagkakataon makapagtanong din si Kuyang Jesus Felix Vargas ng People's Tonight. Kuyang? Yeah, good morning, Colonel Aguilar. Magandang umaga po. I go with the question of, naunahan ako ni Kuyang Rodney Aleco, the trolls, yung mga influencers over social media, they're already swarming on ideas which are really oblique at saka masyadong malayo doon sa tunay na nangyayari yung kaganapan ngayon. Sabi nga ng dalawang senador, yung isang dati ay senador na galing din sa atin sa armed forces, at yung ngayon senador na re-electionista, na itong mga ito this Chinese have already come up with their own battery of
disinformation trolls or something. What do you plan to do with those? Can you not come up with a representation with Meta or Facebook na to please screen kung saan galing yung kanilang mga isinusulat na yon, which are purely talagang kabalintunan sa tunay na nangyayari sa West Philippine Sea. At tayo pa ang at fault Hindi ho ba? Salamat po. Salamat po at sinabi niyo sa atin yan, but rest assured that the whole of government approach is working. While the armed forces is merely supporting the primary track of the government, which is diplomacy and information, our duty and responsibility is to provide the Department of Foreign Affairs, the Presidential Communication Office, with information and documentation, meaning we took pictures and video footages so that whatever we say to the media, to the public, are actually supported by these pictures and then these videos. And these are powerful evidences that will actually debunk all the lies and deceptions and disinformation that their people are using against our narrative. Well, so this is a battle of narrative, and I think clearly we are superior, meaning it's not just the number or the frequency of the information that we're throwing out or we're sending out, but it is the quality of information that we are showing. When China shows only a small part of the incident in South China Sea, we let the people say the bigger picture. So when that collision happened, they only show the two vessels, their big boat and their big ship and our small vessel colliding each other to say that it was us who made us that dangerous maneuver. But what we did is to show the whole picture, that there is a blocking maritime militia vessel that actually restrained the movement of our vessel. So the collision happened because of their dangerous maneuver. So these are powerful information that we are sending out, and our best weapon to counter this information is the truth. Yeah. Thank you. Okay, may follow-up question ka sapagkat sasamantalin kong pagkakataon na ipakita kay kay Colonel Aguilar. Kasi noong nakaraan linggo po, Colonel, na-play po namin yung panawagan ng isang ina sa kanyang anak na sumapi sa mga rebelling NPA diyan po sa kabundukan ng Samar. Ngayon po, may panawagan naman itong isang ama, si Tatay Jodario Didit ng Nablo ng Kalibiga, Samar. Ang tatay nito ay nangungulila sa kanyang anak na si Cherry Ann Nablo na naging kasapi ng NPA din. Itong si Cherry Ann ay miyembro ng Bugsok Platoon ng SRC Sesame. Si Tatay Didit na dating kasapi din siya ng NPA ay nagbalik loob po sa gobyerno matapos niyang matuklasan ang mapanilang na hangarin ng CPP, NPA, NDF. Siya ngayon ay kasalukuyang tinutulungan ng ating TFLCAC at ilang partner agencies natin para makapagsimula ng bagong buhay. Ngunit yung pagkawalay niya at ng kanyang asawa sa kanilang anak si Cherry Ann, nagdala ng pangamba sa kalungkutan sa kayo dahil sa walang kasiguraduhang kaligtasan ng kanilang anak na nasa bundok pa at kasama nga ang armadong NPA. So, sa inyo pong pahintulutan, Colonel, no? Nais ko pong ipakita sa inyo itong pinadalang video sa atin ng 802nd Infantry Brigade sa pangunguna ni Colonel Noel Bestuir dyan sa Samar para po may paabot namin din ang itong nasabing panawagan ng isang ama sa mahal niya sa buhay. Para sa karagdagang detalye po, panoorin po muna natin ang konting paiksing bigsyo lang ito na po ng 802nd Infantry Police Brigade. Kuyang Johan? So, yung panawagan ng tatay dyan sa Samar, hindi ba nakapasok ba, Kuyang? Awa, hindi nakapasok? Alright. So, balikan na lang natin si Colonel Aguilar at ano pang nais nating malaman sa kanya, itong ating nais malaman naman sa kanya. Alam nyo, Colonel Aguilar, ano pa po ang inyong mga plano ngayon? Meron ba tayong ibig sabihin na ang ating AFP ba may mga isinasagawang
Yung inyong modernization ngayon, may plano po ba ang AFP? And what is the AFP future vision sa ngayon, Colonel? Sa modernization program, kami po ay nagpapasalamat una sa ating Pangulo dahil sa kanyang pangako at sa kanyang commitment na the modernization program will continue. Because it is our only way of protecting our resources, especially those that are in the maritime, within our maritime zones, because we are a maritime and archipelagic country. And so therefore, we need a strong naval force, Navy, to make sure that we are able to deploy them at, in our territorial sea, in our exclusive economic zone, so that things like what's happening now will not deteriorate, meaning there will be less aggression on the part of intruding countries in our waters. So, kailangan natin yun. Meaning, the modernization will have to increase our maritime domain awareness. Dapat nakikita natin kung ano ang nangyayari sa mga tubig na nakapalibot sa atin. And at the same time, we are able to respond, meaning we need hardwares, we need vessels to modernize our capabilities for use of our Navy and the Coast Guard, and including the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. So this, and of course, supporting the maritime capabilities would be air assets for the aerial patrols that we will be conducting, especially now that we have already started the conduct of maritime cooperative activity, meaning the air and maritime patrols that we conducted first with the United States Navy and later on with the Australian Defense Force. So this will continue, and especially that there are other countries who are also interested to join us. Now, tuloy-tuloy po ito, and we hope that we can develop our capabilities soonest time possible, so that before it's too late, para magawa natin yung ating mission. Now, I want to also discuss yung sinasabi nyo kanina about the video, because right now nagkakaroon po ng Senate inquiry dito sa higher house about the radicalization of students, the youth sector. Kasi nga during the pandemic, we must admit that even the lockdowns did not prevent the CPP from doing lectures and presentations to the youth. To the youth especially because they have access to internet, they have the gadgets, and therefore the education that the CPP is giving continued during the pandemic and until now. So, ganun talaga. But the good thing is, doon po sa mga rural communities where the NPA fighters are operating, hindi na po sila effective because we have deployed our soldiers there doing the community support program or the retooled community support program and addressing issues that they are exploiting against the government. So right now, doon po sa inquiry po ni Bato, we actually supported that by making available those former rebels who were recruited during the time that they were still young, or bata pa naman po sila hanggang ngayon pala. And those who were recruited in school by certain organizations that have legal personality and yet becoming the tool or the organization, the agency for recruitment of the CPP and PNDF. And those were revealed during the hearing chaired by Senator De La Rosa. And I think there are very important information there that has to be followed up because it even include one congressman na na-mention mismo to be a member of the Communist Party of the Philippines who had an integration in Davao del Norte, in Talaingo, Davao del Norte, with one of those witnesses who was present during the inquiry, and also corroborated by another witness who was his batchmate in the UP Diliman, who also surrendered to the government. So I think these allegations or statements of former rebels need to be answered
by that congressman, so that people will not be in apprehension, because it's really a serious matter to know that a sitting congressman is an active member of the CPP and is involved in the recruitment activities of students in UP Diliman, or has been involved in the recruitment activities inside UP Diliman. So he has to, I think, the Filipino people need an answer, because mere denial will not satisfy our people. They will always ask the question, why are we allowing such individuals to occupy key position or sensitive position, lawmaking at that? And yet, there is this allegation of being involved in plot to overthrow the government and replace it with another party. So, I think yun, sir, ang napaka-importante. And I hope that people in America will listen to this, will exert pressure so that we are able to know the truth. Kung sasabihin niya na hindi totoo na nangyari yan, then at least magkakaroon po siguro ng kapanatagan ng ating mga kababayan. But for as long that he is not answering the direct accusation of former rebels who knew him in person, I think there is a problem there. Yes. So, Colonel, sayang, ang sarap ng talakay natin ito, pero kinakapos tayo sa oras. Pwede ba sa susunod na pa ating pag-niigsahin pa po, isang oras ibibigay sa atin ni Kuyang Johan. Yung isang oras na yun, pag-uusapan ito. Sir, yung parting words po, ano nais yung iparating sa ating mga kababayan? Food for thoughts po ninyo, sir. Okay. Gusto naming magpasalamat po sa taong bayan kasi doon po sa latest survey na isinagawa, nakatanggap po kami ng napakataas na approval rating. Congratulations! At trust rating na dahil dito ay kami po ay talagang obligado na suklian ng mas magandang serbisyo, tapat na serbisyo ang ating bayan. At itong serbisyo naman po ito ay para sa paglilingkod sa ating kababayan, pagbibigay ng proteksyon sa kanila. And in terms of providing protection, we are proactive and therefore expect us to talk about security issues so that we can prevent the situation from deteriorating and becoming more of a security problem. Kasi kami, sa totoo lang po, I've been in the service for 30 years already. Nakakasawa na rin po talaga yung giyera o yung pagkikipagbarilan natin sa bundok. Nakakapagod, nakakasira ng katawan kasi sa bigat ng dala-dala namin. Tapos gagamit pa tayo ng bala na napakamahal, and yet we are killing our own people. That's right. We want unity. We support the program of the government for the whole country to be united. Because only in unity can we find the strength to fight for our rights. Maraming salamat po at magandang umaga po sa ating lahat. Magandang hapon po dyan sa inyo. Sa susunod na linggo, sir, pwede pa kayo uli? Pwede naman kayong balikan uli sa next Tuesday? Sige po, at I will look at my schedule. Pag wala pa pong nakalagay doon, I will reserve that day for this kind of interview. Okay, thank you very much po. May pahabol ka ba, Rodney? Rodney and Cesar, Kuyang Felix? At salamat lang tayo kay Colonel at he was able to give us some time. Yes. Next week, tuloy natin yung usapan kasi masarap kakwentuhan si Colonel. Masarap kakwentuhan si Colonel. Ano kapay? Next week, tuloy natin. That's true. Thank you, Colonel, and we hope to have you again next week because I had one to ask. Saka na. Maganda yung itatanong ko. Okay, thank you, Colonel. Thank you, Colonel. Thank you po, Colonel Medal Aguilar, sa pagpapaunlak po niyo sa amin makatalimitan sa ating programa mula po dito sa Las Vegas, Nevada, USA. Alright, mga katoto, nandiyan na ba, Kuyang Johan? Nakahanda na ba yung 802nd Infantry Brigade video nila na panawagan ng isang ama, si Didit, si Tatay Didit, sa kanyang anak na nasa bundok pa rin ngayon? Pakihataw natin yan, Kuyang Johan. Tignan natin kung pwede natin may habol mo na yan. Alright, nandiyan na? Wala sir, wala. Naibigay ko sa iyo, sa Johan, sa iyong messenger. Sa iyong messenger? Hindi mo napasok sa messenger mo? Negative.
Alright. So, paano nangyari ito? Bakit nawawala? So, ilagay natin sa sinare ko na. Yan. And then, hanapin ko ang ano mo. Johan. Ayun na. Ayan. Sinare ko na sa iyo eh. Ayan. Naibigay ko na sa iyo. Ayan. Naipasok na sa iyo, Kuyang. Okay. Standby muna kayo dyan, mga katoto. Bigyan muna natin siguro ang pagpapakilala ni Kuyang Johan ng ating himpilan habang hinahanap niya yung 802nd Brigade na panawagan ng tatay na ang kanyang anak na sa bundok ng Samar ngayon. Kuyang, pakilala muna nating himpilan. Thank you. The house is beautiful. We love it. This is our retirement home. This is where we plan to spend the rest of our life. We love it here, and we plan on getting maybe another 1 or 2 more properties and figure out what we're going to do. Either live here and move there, or stay here and maybe rent another one out and maybe get an investment property or something. We appreciate, Miss Nora helping us, and we really love the place, and we love our house. We're enjoying it. And thank you to Nora for helping us find this place. Just like a friend from back home. This is your Filipino radio experience in Las Vegas. PHLV Radio. PHLV Radio. Katotong Big Formento. Abot Kamay. Okay, ayan na. Ipasok na natin yung report ng 802nd Infantry Brigade na pinamunuan ni Colonel Noel Toto Bestuir. Pamamagatan nating panawagan ng isang ama. Sige. Dario Nablo, taga Barangay Binanggaran ng Kalbiga. Anakan alias si Pil na kadto datihan hukbo nga anakan posisyon na pityakan squad ngan na sekretaryo kan seksyon. Tapos an akan mga ginagian ng mga kakorean hanakat tupag an gutom tapos piraw taghum ngan kapagalan han adlaw gabi sigian karo kaglakat in waray ngani kami pagpapakapangaan danay ayan na ang pagkakaiba na yan na hanahani na kami nga linusat ini malipay na anak kanahana ngan malipay na kami nga tanan anak pamilya kaupod natin nga akin apo nga damo na nga mga kalungganayan ang ikupuliga akan ang gobyerno pinagang panalinguhan 46 ngan ang mga bulig nga tikang ahensya ang gobyerno katapos ang pagdarahan mga tropa haamon bagawaray ko idinidiri puro sira na higagmahamon akin nala hangyo o panawagan han akin anak nga adto pa kunta makita mo iti mo anak nga dakit panginahanglan hayim nga ayaw pag hinalat nga mabasol ka pa iti mo mga anak kay dakit yung nga responsibilidad pag timuhi iti mga anak nga pagbulig iti
iti mo mga kabugtuan ng pamilya. Nganan iba pa mga kasama dito ha unit pa nga may danira mga anak nga naghuhulat kung sano aabot it pagbulig ngan pagtimuhi itira mga anak. Kada panahon itiragin kikinahanglan in mga bulig. Sanglit na nanawagan na kayo nga ayaw ka mo pag iniha pa kay masyado ka mo kakinahanglanan iti yung mga pamilya ngan iti yung mga anak. Ako sinay daw sinar kanan kalbiga dati nga nagatubihan at nga akong anak Chirian karoy ko na ganyan lumugsong pero kaya pag-aanon ko man kaya ginanak ko lang lawas pero an akong lagi naaga tadi nga apo maluoy iya mga anak nga ikrita habang may igayo kay diri iya mahadlod itong mga istorya dito iya karosa kung lumugsong di nga ni presohon papatayon aman iti kami adi naman kami parimit kami nga ni pag anuhan tas iya mga bolig damo na ngan diri nagihat kami na ora-ora nga di maluoy good di tadi nga iya anak tas adto pa nga usa ini nga ni ora pa nga ni aray tita ini ika nga bilin makorigat mga anak nga diri din kakarosa damo na nga mga bolig igin bolig 46 man kontento na kami it mga bolig diri ka masiring nga bugutong mula ka mga dito. Yan po ang panawagan ng mga mag-asawa, ang asawa ni Didit, ni Tatay Didit, na ginawa ng video report ng 2nd Infantry Brigade ng Philippine Army na nakabase dyan sa lalawigan ng Samar. Sana'y nakarating ang panawagan ito ni Tatay Didit at ng kanyang asawa na nangungulila na sa kanyang anak na babae at iniwan ang kanyang supling sumama pa sa NPA. Alright, so mula dito ay magtungo naman tayo sa Akyat Buhay Gang, Kuyang. Ating panoorin muna ang sinagawa, yung nakaraang episode ni Owen Formento. Itong Akyat Buhay Gang kasi, ito yung binuo ng aking stepson Erno Mabine na paghatid ng bigas from Vegas. Okay, Kuyang Johan, pakihataw natin yan. Maraming salamat sa ating mga happy silent donors. Sa mga gustong mag-donate, ito ang mga detalye na dapat tandaan. Aling Doray, ako si Owen for Formento. Grocery item para po sa inyo. Salamat po. Mula sa Vegas.
malaking tulong po ito. At konting grocery para sa mga apo mo. po. Kaya rin tulong. Opo. Hi, Nicole. Hi po. Ay, ako si Kuya Owen, ha? Pwede po tayo pumasok. Lalo na po sa inyo, Boss Owen, tsaka yung mga staff niyo po. Salamat po. Sakto, Nay. Special ang araw nyo ngayon. Nabanggit nyo yan. Kaya meron po kami sorpresa sa inyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kamusta po kayo? Okay lang po. Okay lang. Huwag kayo malungkot. Ako po si Owen. Smile po kayo. Hindi kong smile. Sir, kahit bungi man po. Okay na lang kayo. Salamat! Nakakatuwa kayo tayo kasi masayahin kayo kahit sobrang hirap ng buhay. Thank you! Marami pong salamat, PHLV Radio Las Vegas. Nahanap tayo ng isang respondents na mabibigyan natin ng tulong dito sa Akyat Buhay Gang. Alagaan mo si Lola mo, ha? Yes. Ha? Tara, samahan niyo ako. Ako po si Owen, Akyat Buhay Gang. Ako si Owen Formento ng Magshots Digital Media TV, leader ng Akyat Buhay Gang dito sa Pilipinas. Hatid sa inyo na Abot Kamay sa PHLV Radio. Pilipinas, aangat ka! Muli, maraming salamat sa ating mga happy silent donors. Sa mga gustong mag-donate, ito ang mga detalye na dapat tandaan. Katotong Rodney at Katotong Felix Vargas, standby kayo. Tapusin natin itong ating mga obligasyon muna, okay? Bago tayo mahaba-haba yung oras natin mamaya. Pasukin muna natin ang balitang Facebook, YouTube o TikTok at Instagram, okay? At bigyan natin ng daan ang bagong balita na muling yung pagpapatuloy na bakbakan niya sa bansang Israel laban sa Hamas. Nakakalungkot, nagkaroon ng panandalian, tigil putukan, nagpalitan ng mga bihag, sandali at pagkatapos ay pugpukan na naman. Ano? Israeli forces move to southern Gaza, ordering evacuation sa mga naninirahan doon. Okay, panoorin natin ang mga detalye ng sigalot na yan sa Israel laban sa Hamas sa pamamagitan ng report nito ng NBC News. Kuyang? Military dramatically expands its combat footprint. An Israeli military spokesman saying the army is pursuing Hamas with maximum force in the north and south. As Israeli warplanes bombarded areas of the south once deemed safe, Gazans are saying there is no longer a reliably safe place to go to. The U.S. watching it with increasing concern, calling on Israel to protect civilians. Nearly 2 million people have been displaced in Gaza. The Hamas-run health ministry reporting over 15,000 dead since the start of the war. Chief Foreign Correspondent Richard Engel starts us off tonight in Israel with the latest. Israel today dramatically expanded its ground offensive against Hamas, saying its forces are now in every area of the Gaza Strip. And as troops pushed deeper, Israel ordered tens of thousands of Gazans to move even further south. With almost no fuel left, Palestinians fled the city of Han Yunis on bicycles and horse and donkey carts loaded with blankets, mattresses, and wood to burn.
They are pushing us from one place to the next, and each one is worse than the last, says this man. Israel is now attacking Hamas in the south, in the very place it had ordered Palestinians to go for safety. A new phase of this war is starting, and there are mobilizations all across Israel. The chief of staff of the Israeli military says the operations in southern Gaza will be just as intense, just as powerful as what northern Gaza has seen so far. These girls are from the Shmir family. Doctors say 10 members of the family were injured and 5 killed when Israel bombed their home today. The Biden administration has urged Israel to be more precise, today praising more targeted evacuations. But a U.S. military official told NBC News he was taken aback by the ferocity of Israel's expanding campaign. The United States urged publicly, repeatedly, Israel to do more to avoid civilian casualties. Do you think, are you listening to that? Have you taken that on board? Absolutely. We're very attentive to the administration, and from a military to military perspective, we are constantly engaging with our American counterparts. There is no fairy godmother that will make Hamas disappear. Across Israel, the war against Hamas is broadly popular as the only response after Hamas massacred more than 1,200 people and took some 240 hostages. But Prime Minister Netanyahu's approval ratings are plummeting. Over the weekend, some Israelis gathered to demand he resign. As the United States continues to blame Hamas for breaking last week's ceasefire by refusing to turn over all of the women hostages it's holding. And today, calling for investigations into reports that Hamas used rape as a weapon of war. One of the reasons they don't want to turn women over that they've been holding hostage, and the reason this pause fell apart, is they don't want those women to be able to talk about what happened to them during their time in custody. And Richard, we understand there are signs tonight that Israel is intensifying at the campaign in the south. Yes, Lester, there's been another almost total communications and internet blackout, making it nearly impossible for rescue workers to coordinate their activities and for Palestinians to receive evacuation orders and information from the Israeli military. Wow, talaga no, ayan. Mahirapang pigilan ng mga ito. Parehong nanggigigil talaga, lalo na mga Hudyo. Ang tropa ng IDF, itong Israeli po, ay nakafocus ngayon ng military campaign dyan sa Southern Gaza na kung saan ang mga Hamas leader naman ay nakaalis na sa nasabing po. Okay, ito, tunghayan naman natin isang kwento na may kinalaman sa relihiyon na in-upload naman ng Real by Dimitro. Sinasabing only 4 na sinyalis na lamang ang missing for the return of Jesus Christ, and that could be in a few days, sabi nila. The Bible tells us of great signs that precede the return of Jesus, and many of these signs have already been fulfilled, and only these 4 are missing. Okay? At upang maunawa natin kung ano ang 4 nito, pakinggan po natin ang kumalat na video sa social media na in-upload ng Real ni Dimitro. Did you know that according to the Bible, only these 4 signs are missing for the return of Jesus, and that it could be in a few days? The Bible tells us of great signs that precede the return of Jesus, and many of these signs have already been fulfilled, and only these 4 are missing that I will mention below. Number 1, the end of grace. The Word of God teaches us that soon grace will come to an end, that is, the opportunity that many have to repent and be saved. Number 2, the time of trouble. This is what will continue after the end of grace, and is that the Holy Spirit will no longer be on this earth, and many will be at the mercy of Satan, and therefore it will be a time of trouble, as it says in Daniel 12. Number 3, the imposition of the mark of the beast. This is closely related to the time of trouble that we will see on earth, and is that very soon many people will receive the mark of the beast for not obeying the commandments of God. Number 4, the last event that will happen before the return of Jesus is the fall of the plagues. And the Bible teaches us that very soon the plagues will fall on all those who do not have their name written in the book of life. So I tell you, brethren, get ready that the coming of Jesus is closer than ever. God. Alright, naku, bakit kailangan malaman pa natin ang mga babala na nasusulat sa mga banal na kasulatan na nagsasabing malapit na ang paghuhukom. Heto, panoorin naman natin ang isa pa sa mga dapat nating pag-aralan sa laman ng Biblia, na in-upload na ito ng The Science Fact hinggil sa isyong ito. Alright? 2 people who will signal the end of the world, already here. In the last days,
The Bible predicts that 2 witnesses will be released into the earth, who will minister for 1,250 days, with the power to shoot fire out of their mouth, shut the heavens, turn water into blood, and smite the earth. The Bible also states that there will be all sorts of plagues, and an evangelistic ministry like the world has not seen since the Old Testament. If we look at the disasters that have been going on, from viruses to earthquakes, and if we look at the most influential people in the current day and age, the question we should be asking ourselves is, are the 2 people who will signal the end of the world? Wow. Well, mga katoto, nakatitiyak na ba kayo at nakahanda kung sakaling magkaroon nga ng tinatawag na rapture? Okay, ito muna ang ating panoorin. Sinasabing marami sa atin na pagdumanas tayo ng matinding sakit ng ating katawan, yung ating daw katawan will send us a distress signal. Pero hindi daw natin ito naintindihan. So, paano daw natin babasahin ang body language natin kung dadapuan tayo ng karamdaman? Okay, panoorin natin ang video ito na in-upload sa FB ni Olufapeni Akande upang maintindihan natin ito. Kuya Yo. That before every serious illness comes, our body will send us a distress signal, but we don't understand it. So how to read the body language? You must watch this video to the end, otherwise you won't be able to find it when you need it. You must know that self-examination is equal to self-rescue, and understanding the language of the body is equal to self-rescue. You should watch this video twice more. Be sure to like it, save it, and forward it to your family and friends. The distress signal of the intestines is for long-term constipation and diarrhea. The heart's distress signal is long-term sweating. The brain's distress signal is sudden dizziness and brain confusion. The lung's distress signal is a continuous cough. The liver's distress signal is a bad temper and a depressed mood. The kidney's distress signal is insomnia and frequent urination at night. The blood vessel's distress signal is a sudden numbness in the body. We must pay attention to these small problems. If we don't check the small problems and take the right medicine, they may develop into big problems. By then, the difficulty and cost of treatment will no longer be affordable for ordinary families. Okay. Yan. Sinasabi nga ang self-examination natin ay equal to self-rescue. And understanding the language of the body is equal to self-rescue. Ano po mga katoto? Well, ako po ginagawa ko ng mga bagay nito. Pinag-aaralan ko ang mga tamang pagkain na magsisilbing gamot sa ating katawan. Tulad na lamang po halimbawa na nadiskubre ko, ang gamot sa sakit ng tiyan, alam niyo ba? Halimbawa, gas pain, o kaya meron po kayong ulcer. Kumain po kayo ng prutas na strawberry or mansanas. Alam mo, isang beses namilipit pa ako sa sakit ng tiyan. Pinagpapawisan ako ng malapot. Kinainan ko po ito ng 3 strawberry lang. Wow! Para lamang po ako nagdahilan. Parang walang magic na wala ang sakit na aking tiyan. I-google po nyo yan. At sinasabi po yan na ang mga prutas na nagpapagaling ng ulcer ay ang mansanas, blueberries, raspberries, blackberries, strawberries, cherries at bell pepper. Alam ba niyo na ang mga nabanggit na prutas sa pag-aaral ay mayroong polyphenols that help either heal the stomach lining faster or kill bacteria, yung pong tinatawag na bakteriyang H. pylori. Naku, heto na po. Panoorin nyo yung dahon ng prutas na ito. Diyan sa Pilipinas, napakarami nito. Malaki ang may tutulong nito sa ating mga karamdaman. Ito po yung dahon ng bayabas at dahon ng guyabano. Ilan lamang po yan sa mga dahon na nagtataglay ng mga gamot na makakatulong sa ating katawan. Alright, para malaman natin kung paano ginagamit ang mga dahon ito bilang gamot sa ating katawan, panoorin po natin ang in-upload na video ito sa FB ng Top Ideas TV. Kuya nyo? Dahon ng guyabano ay parehong nagtataglay ng maraming benepisyo sa ating kalusugan. Napaka-epektibo nito kung pagsasamahin nating pakuluan ang mga dahon nito at inumin na parang tsaa. Bago ko sabihin ang paraan sa pag-inom ng tsaa nito, alamin muna natin na kayang lunasan ng pinakuluang dahon ng guyabano at bayabas. Una, sa mga dumaranas ng sakit na rayuma, arthritis, gout, at iba pang masakit sa katawan ay kayang lunasan nito. Pangalawa, nag-aalis ito ng mga toxins sa loob ng ating katawan at nililinis ang ating atay, kidney at colon. Pangatlo, mabisa itong panlaban sa mga sakit na cancer dahil sa taglay nitong antioxidant na siyang tumutulong upang labanan ang mga free radicals sa ating katawan. Pang-apat, pinabababa ang mataas na blood pressure at mataas na kolesterol.
ang dahon ng bayabas at dahon ng guyabano. Iyan po. Kaya pala matibay ang katawan ko dahil nung bata pa ako ay ang mga prutas na yan ay inuulam ko yan sa pagkain, inaalmusal ko yan. Kaya na po ang bahalang husgado miskatan sa paghimay-himay ng mga isyong inyong napakinggan at napanood, hindi sa mga napanood ng video kumalat po sa social media. No? Sana nakatulong at dadagdag sa inyong kaalaman at ang silbing aral o inspirasyon ng mga natunghayan yung yan ngayong araw pong ito ng Martes. Okay do, pwede bang Kuyang, siguro nasa bahagi na tayo ng papakilala, standby din kayo dyan ha, dalawang natitira kong kakatoto, malapit na tayo. Dito muna tayo sa pagpapakilala ko ng pure mineral water supplement ng SB10. Tulad ng mga naulang sinabi ko po sa inyo, malaking tulong itong SB10 pure mineral water sa mga nagkakaedad na tulad ko po na sumasakit ng mga kasukasuan. Dagdag mineral po ito sa ating katawan habang nagkakaedad na babawasan po ang mineral na ating papahug-pahug na katawan. Itong SB10 gawa po sa laboratory sa Utah, USA. Pakinggan po natin itong naging testimonya ni Jaime Estinos na nagdala ng SB10 sa Pilipinas at nagamit ang produkto sa kanyang pamangkin na gumamit ng SB10 at napatunayang epektibo daw para sa karagdagang kwento. Narito yung panayam ni Brother Noel Papa na nakagamit sa produktong ito rin. Kedok? Walang audio? Wala akong narinig na audio, Kuyang. Okay, Kuyang. Wala. Ano nangyari? Hindi lumalabas yung audio niya, Kuyang. Well, anong nangyari, Kuyang, sa audio niya? Hindi pumasok ang audio? Siguro kung hindi man, yan, subukan natin ulit. Kung siguro sa next week na natin ituloy yan ko yung video yan, ano? Medyo yung kay Pastor June Isiderio na lang para mabalikan ko yung ating mga katotong naghihintay sa atin ngayon. Yung SB10 water supplement na yan, yung demo na ginawa ni Pastor June Isiderio. Pakinggan natin ang ilang kalahagaang sinasabi niya rito. Okay? Alright. Welcome to SB Healthwise International, exclusive distributor of SB10 product worldwide. Let's talk about the product and its benefits. What if you have something that can help remove people's aches and pains within minutes? And what if you have a single product that can benefit people suffering in these areas, just to name a few? Asthma, lack of energy, arthritis pain, enhancement of facial appearance, aches and pains, trouble falling asleep, allergies, and many others. Kabayan, eto na tayo kay Yes, we do have a product that is short of a miracle, is making wonders in the lives of people around the world. Do you have problems with the following? Try SB10. Countless testimonies claim that people were helped on issues like insomnia, vertigo, constipation, arthritis pain, and a host of many others. Yes, SB10 helps improve your body's immune system. And while there are many mineral products out there in the market world, this is just another mineral product. Why do we need minerals? There are many informations in the internet regarding the benefits of minerals, why it is so important. Here we have some experts from Dr. Pereski's lectures. He said that we must have minerals to live. Minerals spark our energy life. They conduct the electronic life force. Each day, our bodies rely on minerals and trace minerals to maintain our heartbeat. Underscore that word heartbeat because we have many testimonies regarding the benefits. And it sends and receives signals to and from our nervous system. Every single cell in our body must have minerals with which to stay alive and carry out
its functions. The body relies on minerals in order to conduct and generate billions of tiny electrical impulses every day. Si Jaime galing sa Simply because Pilipinas, meron siyang ikukwento na nangyari, dalawang tao doon sa Pilipinas na kawiwi lang na ngayon eh. Tapos itong dalawang tao sa Pilipinas, meron experience sa SB10. At ikukwento lang ni Jaime sa inyong lahat. Jaime, ano ba nangyari doon sa unang binigyan mo ng SB10? Ano ang nangyari sa kanya? Actually, yung pamangkin ko, galing Batangas, nag-shave siya. Guro ko, mga ilang araw na, nasugat dito hanggang sa lumaki ng lumaki. Tapos hindi maibuka yung bibig. Excuse me. Tapos nung nakita ko, naawa ko dahil pamangkin ko, sabi ko, halika rito. Mayroon akong sa'yo, surprise. Ngayon, nilagyan ng anak niya, dahan-dahan. Abay nung nilagyan, hindi ko mawari yung sigaw niya dahil masakit daw. Pagkatapos, sabi ko, sige, hintay-hintay mo. Mga 5 minuto. Ngayon, maya unti-unti niya naibuka ang bibig niya. Tapos sabi niya, ano ga aray? Papa Jaime. Sabi, ano to? Magic. Sabi gano'n. Ayun, simula nun, nakakain na siya. Tapos nakakabuka na yung bibig. Oh. Kaya natuwa naman ako at malaking tulong sa kanila. Okay, siguro sa susunod na linggo ipaparinig pa rin namin sa inyo ilang pa mga testimonya na mga gumamit ng mga produktong ito ng SB10. Okay, balikan na natin mga katoto. Ang natitira dyan si katotong Rodney at totong Felix. Okay, anong masasabi nyo doon sa mga tinurang kanina na ating naging panauhing Colonel Aguilar sa mga aksyon na ginagawa ng ating pamahalaan tungkol sa mga NPA at yung aksyon ng ating pamahalaan tungkol sa West Philippine Sea. Anong masasabi niyong dalawa dyan? So, sa akin din yung parang bitin yung natin, yung kaya natin kay Colonel Aguilar, no? Kasi hindi natin natanong yung sa Marawi, yung sa... oo nga pala, no? Yung pagsabog. Kasi... Yun ang habol ko nga sana Oo, may speculation kung sino yung nasa likod niyan So, merong political, kasi nakita ko nga na na bago pa ng insidente na yun 3 sunod-sunod na pagsabog. Jackpot yung AFP na yung army. Nakadali sila ng mga terorista, mga 3 hiwalay na grupo yun kasama na yung Islamic State, no? Yung ISIS. Nakadali sila dun So, pues posible, alam mo naman Ping, diba sa Mindanao, pagka naupakan mo yung isang grupo doon sa, sabi natin, kunyari, naupakan yung sa Basilan, usually, nagdi-diversionary attack yun gumaganti yan sa somewhere else, Tabato, kaya sa ulo, gano'n. Parang sympathetic, nagkikisa sila para lang siguro ma-reduce yung pressure do sa kasama nila sa ibang probinsya. Pakita mo nga yung video dyan, Kuyang Johan, yung galing sa yung bomba doon sa MSU, pinadala na aking kapatid na si Jojo Badua Formento. Ayan yung mga video ng pagsabog doon sa MSU ng linggo yan. Linggo ng umaga yan nung mangyari ang pagsabog dyan sa MSU sa Marawi City. May church service yata. Yes, meron. Meron church service. Alam natin kay Kuyang Felix Vargas sapagkat sa Maynila siya. So palagay ko naman Kuyang Felix, ano ang sa tingin mo itong bagay nito? Revenge ba ito? Kasi nung dyan ako lumaki sa Mindanao Revenge at saka Rido ang karamihan dyan. Pagganti ang nangyayari. Ha? Kuyang Felix? Yeah, okay. Tama ka dyan. Alam mo, I was about to ask Colonel Aguilar kanina pero ito ang itatanong ko nga tungkol dyan. There was, at maraming nagsasabi na prior to the incident, merong mga text messages at saka yung mga nahiging-higing
na meron daw na mangyayari nga daw dyan sa lugar na yan. But, ang intelligence report na sinasabing pinarating na nila na may mangyayari dyan, pero mukhang hindi yata inasikasong mabuti yung intel report na yon. Binaliwala. Or, yes, binaliwala. Ayun yung sabi ng iba, yung mga nandidyan din. So, ngayon, ang sa akin naman, kumpiyansa. Was it failure or of intelligence, or it was an inaction to intelligence information. Yeah. Parang gano'n ang linya ko eh. Gusto kong malaman kung there was inaction on the part of those people who heard na merong such incident to happen like that, and why didn't they acted on it? May babala na eh. May babala na eh. May lumalabas na mga babala sa... Oo. Yung mga estudyante mismo, yung mga text messages nila. That is what I'm going to ask Colonel Aguilar or Aguilar. Sana eh. O Aguilar. Anong pa sa tingin mo, parang Rodney? Yeah, pwede natin i-follow. Kasi yung di ba may may sabi nga ni Secretary ni SND Teodoro, mukhang may foreign element raw eh. Mukhang imported yung terorista eh. So, marami naman talaga. Sayang kanina si Colonel Aguilar eh. Siguro next week pwede natin siyang update tungkol dyan. Sa next week, yeah. Ongoing pa yan eh. Ongoing operation pa yan. Wala po silang nahuhuli, di ba? Felix, wala po silang nahuhuli. So far, walang development to this hour. There's no development yet. Yan nga tinututukan ko rin yung mga tropa nating reporter sa DPC, sa Defense Press Corps. Medyo nagtatanong-tanong para meron akong maisulat. Nabawi nila yung parang bag eh. Di ba? May nakuha. Pero so far, yung pala ang nakikita nilang lead to that bombing. So, kasi minsan, pag natukoy mo kung ano yung ginamit na na bomba, kasi di ba dati Bing, pagka mortar yan, kaya yung mga ammunition, gano'n, malamang MILF o MILF, di ba? Mga signature nila yan eh. So, deeper mind, ganyan, land. So, ang tingin ko medyo nasarapan yung mga commander. Hindi pinansin yung mga babala. May mga nababasa na sa mga text messages. May mga babala na eh. Bakit hindi pa sila gumawa ng preventive measures? Di ba? Yeah. In-underestimate yata nila parang gano'n. They didn't put consideration on yung umuugong na ganung messages. Meron na eh. Meron na. Pero Bing, yung kanina may hearing dito sa Capitol Hill eh. Ang nag-testify si FBI Chief Christopher Wray, no? At nagbabalang nga siya na medyo danger, no? Na parang inaano niya alarm kasi dahil doon sa gera sa Israel. Mukhang aktibo na naman raw ang recruitment nito mga teroristang yung mga fundamentalist na Muslim na ginagamit nila yung nangyayari lalo na sa Gaza. Kaya nakaka-awa naman talaga pag nakikita mo yung mga video, maawa ka. Pero ano magagawa? Maghera yun, di ba? Ginagamit nilang kasanggapan yun para mag-recruit. Kaya nga nag-warn kanina si Director Ray na dapat itong hindi lang naman sa Amerika to, buong mundo, na dapat maging alerto sila kasi baka may mga pinaplano to na may mga pinaplano na mga terrorist activities na bigla na tayo mabulaga, no? Tulad ng nangyari kay Marwan. Hindi natin alam baka may mga nandiyan na may sleeper mayroon ng mga sleeper cells na ngayon nasa Mindanao or baka nagre-recruit sila ng mga Pilipinong Muslim dadalhin doon sa Gaza. Hindi kaya? Todo pasa yung mga foreign na dyan sa Mindanao.
Parang walang nag-i-screen dyan na ano. Eh, nakita mo ng bangbasaradong tao, iba pa mo pa. At saka, hindi mo pa yung mahigit. Parang kampante yata sila na, hindi gagawa yan dahil wala sa oras, wala sa panahon. Yeah. Bakit? May panahon ba yung paggawa ng bomba at saka pagputok ng bomba? Wala naman. Nagulat nga ako doon sa balita na isa sa tatlong tinira nila ng AFP, yung Maute, no? Oh, yeah, yung Maute. Alam mo, natapos na yung Maute sa Marawi. Buhay pa pala. Buhay pa. Alam mo, hindi mawawala yung mga yan hanggat, kasi may pamilya na yan eh. So lumalaki, kahit talagang tuloy-tuloy yung grupong yan na yung mga kaibigan, kaanak, may sama ng loob. May sama ng loob na naiipon pa yung sama ng loob. Kaya nakakapag-recruit pa rin sila. Lalo na yung mga nandiyan sa bundok, yung mga hindi alam yung mga pangyayari sa bayan. Wala, malabo ang pag-iisip naman yung karamihan sa mga ganon. Sasama sa mga radical group na lalaban sa gobyerno. Parang ganon din si NPA, hindi ba? Yung kanilang mga nire-recruit, ito yung mga medyo mga kaanak na medyo hindi satisfied do sa takbo ng gobyerno. Yung mga injustices ng gobyerno. Ganyan din yan eh. Yeah. Parang so yung mga kamag-anak feeling na api. Yes, that's right. Yung feeling na api ka, yan. Doon nila na-explore. Nangapi tayo ng pamahalaan. Dapat tayong mag-sa. Ganun ang mga salita ng mga nagtiteach in. Di ba? Yeah. Dapat natin laban ang ating karapatan. Ganun ang sinasabi natin nila lagi. At yung mga batang murong isipan, yan, ang unang-una nila tinatarget, ang ideolohiya na madaling may implant doon sa bata. Lalo't yung bata hikaos. Ganun. Yung mahirap sa Mindanao, religious ang nila eh. Ang isa pa yun. Dalawa pa. Parang talagang isa pa yun. Apoy nila yung hituan. Lalo nagagatungan. Yes. Lalo nagagatungan yan ng relihiyon. Ganun ang nangyayari dyan. So, malakas makahila yun. Pag relihiyon, malakas makahila yun. Dahil itutuon nila doon sa sentro, si Allah. Sa atin yung Diyos. Ngayon, doon nila isesentro yun. At doon nila ikakalat yung ideolohiya, i-apply doon, nang sa ganon, mahuli, mabitag yung mga damdamit puso ng mga taong kausap na ini-indoctrinate nila. That's right. Nung panahon ninyo dyan sa Campo Crame, namomonitor nyo lahat, istorya ng Muslim secessionist group. Mula sa MNLF, naging MILF, hanggang sa meron ng pumasok na itong grupo ng ISIS na yan. ISIS. So, hindi pa rin talaga nakokontrol ang pagdami ng mga kumakalaban sa gobyerno. Lalo pang, kahit na sabihin mo, nagbalik loob sa pamahalaan. Yung pa rin eh. Yeah, nobody is doing some checking on them. No? Nobody. I don't think somebody is doing. I know there is nobody. Kasi parang, parang open city yung Marawi City. Hindi lang yun. Yung the fact na nag-ooperate ang military against yung Maute, yung Abu Sayyaf, saka yung isa pang bagong grupo, kung lang narinig yung grupo na yan. Anyway, ibig sabihin, may ugong kumikilos. Meron pang kilos. Military nititiktikal ng intelligence na, may pinaplano, may niluluto, no? Kaya sila natira. So, ibig sabihin, talagang aktibo pa rin sila na hindi sila yung mga tipo na nagtatago na lang at nalalaylo eh. Mukhang may pinaplano pa rin. Kaya nga yung intel operative, dinadownplay niya yung narinig niya. He didn't consider it na it can happen. It will happen. They don't consider it. Parang ganun lang ba? Dead ma lang. No, hindi gagawa yan. No, it will not happen. Dahil unang-una, wala sa tiyempo, walang dahilan. Bakit? Yung dahilan, may panahon. Wala.
Alam mo, isang problema natin diyan kasi sa intelligence fund yung mga intelligence natin, intelligent officers natin, kinakapos ng intelihensya. Yung budget kasi ng intelligence niyan napupunta sa mga amo nila, sa upuan ng amo nila. Hindi na bibigyan sa baba. Naranasan ko yan. Naranasan ko yan nung diyan kami ni Maring Nora mo. Yung mobile unit ng pulis, walang panggasolina. Kami pa nagbigay ng gasolina. Dalawang insidente ang tinulungan namin ng pulis, na nilagyan namin ng gasolina, kami pa nagpamerienda sa kanila. May hinabol kami mga suspect dyan sa Navaliches noon dahil tinutukan ng baril yung aking bayaw dyan. Pumunta kami sa pasinto. Hindi makatakbo yung mobile unit. Walang panggasolina. So, kami pa nagpanggasolina. Kami pa nagpamerienda. Tapos dyan naman sa downtown na sa Makati noon, nadukutan si Commander. Nadukutan. Yung kanyang, nakuha yung kanyang lahat ng punta kami sa pulis. Nung panahong pulis pa, nung wala pa sa INP, naniniwala ka ba yung mobile patrol ng, sabihin ko na, Manila at Quezon City, sila na gumagawa ng panggasolina nila noon. Yes. Kasi yung gasoline allowance sila noon, nandun sa Quezon. Na-Quezon yung panggasolina O ngayon, patagtabuhin ka ni Sir ng trabaho. Paano ka iikot at para mangalap na intelihensya ng impormasyon? Wala ka ng panggasolina. Na-Quezon nga. O di ikaw ang gagawa ng irreguling plan para magkaroon pa ng pambili ng gas. Naalala ko si Dave Veridiano nung araw. Yung kanyang mga gadget. May gadget siya yan Sige, yung pagmamonitor ni Dave sa mga police, yung mga scanner niya. Yung kanyang gadget ni Dave Veridiano, itinuro pa niya sa PCCS nung araw. Binigay niya yung para magamit pa ng PCCS nung araw. Kasi nagugulat siya bakit si Dave nakakakuha ng mga impormasyon ng ganito. Tinuro na Dave kung paano mapaganda yung kanilang yung monitoring sa mga radyo. Mura lang naman mabibili mo sa Raon nung araw. Di ba? May pagkakataon sabihin ko na, may pagkakataon nun, pakakatago-tago ko. Papasukin namin noon yung Palar at saka yung Musang Village dito sa C5 dahil re-raidin namin ng mga illegally hidden firearms. Gumamit pa kami ng B150 para ma-seal namin itong C5. Ang Dave Veridiano, nauna pang napunta ron sa lugar kaysa kami. Meron mga monitoring gadgets si Dave Mahusay si Dave. Kaya nakita mo, puro scoop yung story ni Dave. Kaya minsan ayaw papasukin sa CIDG building si Dave. Bakit? Ang dami-daming naubo informasyon kung kanino. Ako naman noon, ang aking mga asset noong araw, mga asawa ng mga general. Alam mo kung bakit? Kaibigan ni Mrs. Yung mga asawa ng general. Si Mrs. ang nagbibigay, tulad kay Enrile. Yung longganisa tocino niyan. Siya ang gumagawa ng mga longganisa ni Enrile. Ni Erap noong araw, yung mga general noong araw, panahon ni General Olivas. Yan. Yung panahon na yan. Kaya madali ako makakuha ng istorya. Alam naman ni Bong Haleco dahil sinama ko pa yan doon sa FMIB kay General Jose Almonte nung araw at saka nauna si General Villar no? Sino itong isang general nung araw diyan sa FMIB bago naging EIB yan? Magno? Hindi. Jose Magno? Hindi. FMIB. Hindi. Si FMIB, Noe si Noe naman sa CRS yun. AFP-CRS si Noe. Yung FMIB noon, yung General Lieutenant General Finance Monitoring Intelligence Bureau. Finance Ministry Intelligence Bureau. Isang general ngayon na bago si Jose Almonte. Tatatandaan mo yun? Andiyan si Kumaring
Si Koy Perez ang nandiyan dyan sa nung panahon yon, ng sekretary nila, at saka si yung mga pangalan na nagkakalimutan na tayo, nagkakaedad tayo eh. Kasama ko pa si Sel Baisa nung araw dyan, si Sel Baisa. Diba, tatanda rin pa rin Rodney, dyan tayo sa FMIB nung araw. Shout out kay Koy. Okay, dito siya eh. Yes, kay Koy. Dito siya sa Ellen na to eh. Somewhere here sa Metro DC siya nakatira ngayon. Nandiyan si Koy ngayon. Si May Maring comment. Koy. Oh my God, ha? Nandiyan siya. Right. Shout out na lang sa kanila. So, nako. Salamat naman at Kaya, meron ako pasok na bago pasok lang nato. Magandang balita ito. Sige ga. Sana pagbigyan mo ako. Maganda to. Kaya pakibalita. Okay, pinako-content ng House panel. Itong Jeffrey Celis ng Sunshine Media Network. Matapos tumangging pangalanan ang kanyang source na nagbigay sa kanya ng maling impormasyon tungkol sa dapat na gastos sa paglalakbay ni Speaker Martin Romualdez. Okay. Ay ikukulong hanggang sa pagtibayin ang ulat ng komite sa plenaryo. Sino? Si Badoy? Si Loren Badoy? Okay, Badoy ito. Sa pagsisimula ng dinig ng House Committee on Legislative Franchises nitong Martes, December 5, tinawag ni Celis na panel ng isang kangaroo court daw yung Kamara. Wow. I will refuse to enter your honor, sabi niya. Not because I disrespect this committee, but I invoke my right guaranteed by the Constitution because I believe this committee cannot be above the law, especially the Constitution. Sabi ni Celis sa pagdinig. Ang tugon ni Celis sa mga tanong ng mga mambabatas ay nauwi sa pagka-offend ng mga mambabatas matapos na 4 na beses na tumangging magbigay ng pangalan at mag-lecture sa panel na nagsasagawa ng angkop na proseso para sa resource person. Dahil dito, binalaan ni Surigao del Norte del Sur, 2nd District Representative Clary Pimentel, si Celis. Ang kanyang action ay maaaring humantong para siya ay ma-cite for contempt. We do not want to cite your resource persons for contempt. Ka Eric, please respect this committee and observe protocol. Noong nakaraang linggo, pinatawag ng House Committee on Legislative Franchises ang SMNI at ang dalawang mga talento, si Celis at ang co-anchor na Loren Badoy, para sa isang House probe na matapos ipalabas ng dalawa na hindi verified ang impormasyon sa paggagastos ng palakbay ni Romualdez sa kanilang mga live show. A 1.8 billion gastos sa paglalakbay ni Romualdez umano noong 2023 ay naging 4.3 na lang milyon tulad na ipinahayag na investigasyon ng Kamara nitong nakaraang linggo. Sinabi ni Celis na ang impormasyon ay ipinadala sa kanya ng isang source mula daw sa Senado. Yan ang mainit ngayon. Alam mo bang balita ko, kumikita yung dalawang broadcaster na yan sa SMNI na yan, ang $100,000 pesos a month, per month. I know. Ha? I know. Wow. Yeah. Ano, parang Rodney, ikaw, sa tingin mo, hindi ka makatingin? Sabi ko nga, ano ko eh, kinakarma yata itong dalawa na to. So, pero nagtataka ako, saan sila kinukulong kaya? Ano? Wow. Kasi naalala ko dati, yung sa Farmally, doon mismo sa complex ng Senado di ba? Parang may kwarto. May basement yata doon. Pero may basement yata doon. Yung si Baduy, nakita ko, sinakay pa sa sasakyan eh. Kasi house yun, di ba? Batasan yun. So, hindi ko probisado yung kung meron silang lugar doon na kung saan pwede mapakulong. Safe house nila. Oo. So, may safe house yung Sergeant at Arms doon. Paubos ng oras natin, magpaalam na tayo. Okay. Mga pagkain kaisipan yung dalawa. Okay. Anong food for thought mo dyan muna, Kapelix? Well, magpapasko na. Let us magmuni-muni naman tayo. Salamat dahil ito na nga ang
nativity of our Lord Jesus Christ, our Savior. Sabi nga, ibigay natin, ituon natin ang ating nalalabing mga araw hanggang sa pagdating ng kanyang pagsilang, ay maipagbunyi naman natin ang birth of our Creator. Maraming salamat. Okay, parang Rodney, parang Bong Haliko. Oo, sa akin ganoon na rin ang sentiment ko, no? Kasi minsan nakakalimutan. 'Di ba parang minsan parang nalulungkot ka na hindi ka makabili ng lahat ng regalo na hindi ka makakabigay ng regalo sa lahat ng gusto mong bigyan ng regalo. Kaya minsan nalulungkot ka, pero kung isipin mo naman, hindi naman yan ang talagang diwa ng Pasko eh. Dapat ang sentro niyan dapat yung pagdating ng Savior natin, no? So dapat doon we should know what yung tunay na dahilan kung bakit tayo nagse-celebrate. Kahit anong bagay, kailangan yung pinaka-meaning no yun ang hinahabol natin, hindi yung mga loloy, yung mga physical manifestations. Right. Yeah. Keeping your faith. Sabi nga, keep your faith. Siguro naman may mga pambili pa kayo ng medyas. Okay, maraming salamat sa inyo mga katotontunay. Okay, hanggang dito na muna po tayo sa ating pagtatanghal ng ating Abot Kamay ngayong araw po ng Martes. Salamat sa mga nagtiyagang manood at mapakinggan natin palatuntunan, nakatutok sa kanilang mga gadget tulad ng aking mga tiyahin dyan sa Bicol region, sina Auntie Bibing, sina Auntie Betty, Auntie Pami, Auntie Julie. Uy, balik ba sa Auntie Julie ha? Nandiyan dyan si Auntie Julie ngayon sa Bicol region. Si Salome Ledesma, Christine Llamas Wanching, nanonood din. At ganon din sina Jimmy Naselli, si Elvis Presley, Ilustre Mendoza, salamat sa iyong panonood ating bayaw. At hello Kuya Bing at Nora, watching here in Pambo, Makati, Tigig City. At kay Donato Ganade, good morning dyan sa Pilipinas. Sabi niya, good morning Sister Lenny Santos, Len Leroux, nanonood din sa atin. Si mga pangalan nito, hinahanap ko, si Bread Mara, good day po, watching from Borongan City, Eastern Samar. Mabuhay po kayo, Sir Bing Formento, sabi niya. Angelito Peregrino, sabi ni Angelito, masyadong mabait talaga ang Pilipino. Totoo lang, ang Philippine Coast Guard marami ng pagkondina sa ating West Philippine Sea issue. Matagal na yan. Tulad dito sa Cavite, marami ng pogo. Di malaman kung anong klaseng tao sila. Sa totoo lang, Evangeline Beach Station, ito yung aking isang pamangkin dyan sa Davao. At ganon din kay sinitong isang ito, Juan Tandaya. Aba, pa Juan ka pa dyan. Ito si Colonel Noel Toto Bestuir, ang commanding brigade commander ng 802nd Infantry Brigade ng Philippine Army. Alright, nanonood sa atin dyan si Jojo Bahamundi mula sa Vancouver, Canada. Eunice Hilario, isa sa mga manulat dyan sa Campo Curame na Kadestino. Si Beth Cano, naku, wala na tayong oras para iba pa sa pagbabasa. Sa susunod na linggo na lang po tuloy magkakanig sa himpapoyd ng social media. Live dito po sa online TV ng PHLV Radio Las Vegas. Ang nagmamahal sa inyo, sang sulok man kayo ng mundo naroon. At salamat sa ating pong nakasama naman sa ating palatuntunan. Salamat sa ating naging panauhin, si Colonel Medal Aguilar. Gayon din sa ating mga katotong wala yung ating retiradong general. Hindi nakapasok sa ating General Semudyo. At ganon din si Manny Mogs, pero hindi naman ako iniwan itong dalawa natin kasama, ang dating desk editor ng Philippine Star, Evening Star at ABS-CBN News Department nasa Maryland na Washington DC area, si Rodney Bong Haleco, at Koyang Jesus Felix Vargas ng
police files ng People's Tonight. Ang magaling na mga katoto natin dyan. Salamat sa partisipasyon ng ulat ng mga tauhan ni Colonel Noel Bestuir, ang Brigade Commander ng 82nd Infantry Brigade ng Philippine Army na nakabase din sa lalawigan ng Samar. Salamat din sa grupo ng Mugshot Digital Media TV na pinangunahan ng aking anak na si Owen Formento, ang leader ng Akit Buhay Gang na namahagi ng bigas from Vegas at sa kanyang video editor na si Mark Angelo Maniago. Salamat sa inyo. At syempre sa aking stepson, si Erno Mabini, na siyang may ideya ng nasabing paghatid tulong na bumuo ng Akit Buhay Gang. Maraming salamat din po sa mga partners natin na nanonood sa online TV ng Philippine PHLV Radio na nasa Facebook at YouTube. Sa ngalan natin partner, technical side, si Koyang Johan Saison. Siyempre nanonood din yung kanyang kabulungan sa madaling araw, si Mrs. Flora Saison. Siya ang aming station manager at CEO ng online TV ng PHLV Radio. Kasama rin sa aming program na marketing director, ang licensed realtor natin dito, life insurance agent at saka mortgage marketing director siya. Rainbow promoter pa, babysitter pa. At dati ko rin girlfriend na ngayon ay akin ng kabulungan sa madaling araw. Yan po si Nora Formento at ako naman ang inyong katotong Bing Formento na patuloy na umasa na sa darating na hinaharap ay masasabi nating Pilipinas, aangat ka!